before Christmas, napakalapit na. Naku, kung alam nila mga nangyayari dito sa set namin bago kami nagsisimula, ay gugustuhin yung nandito kayo sa katabi namin. This is a beautiful team. Anyway, 50 days before Christmas, this is actually the time na nagsisimula na ang mga Christmas parties, gatherings, potlucks and all. At ganyan tayo mga Pilipino, kahit mga nasa ibang bansa na nakatira, di ba? Lagi tayong may handaan sa isang household na mga kaibigan nating Filipino. And then, may mga kanya-kanya tayong ambag pagdating sa handaan. And yun ang maganda sa Pilipino kasi talagang we love eating, mahilig tayo sa pagkain, at nagpapahusayan tayong magluto, lalo na sa panahon ngayon. Pero gusto pa rin nating magtipid. Kaya tayo gagawa ng mga super easy recipes that's very budget-friendly. We are making my version of fruit salad, but these recipes you can actually go to the website of Alaska, so you can actually see more recipes na pwedeng ibigay sa inyo ng Alaska. Today, we will be making fruit salad and tomato cream pasta using Alaska All-Purpose Creamer. Ang maganda dito sa Alaska All-Purpose Creamer, it's very buttery flavor, it's very budget-friendly, and at the same time, mas creamy siya. Yung linamnam niya, type na type ko. Kasi you can use it for desserts, you can use it for savory dishes. And 49 pesos per pack. O diba? Ang saya ng marami kang pwedeng magawang creamy dishes. Kasi hindi mababawasan masyado ang 13th month pay nyo. Gusto natin yan. And yung flavor niya, alam mong hindi tinipid. Yun yung gustong-gusto namin sa Alaska kasi buo yung lasa. So I just put this in the ref overnight kasi gusto ko chilled yung aking all-purpose creamer. Because when it's chilled, when your all-purpose creamer is chilled, mas mabilis siyang mabuo. Ito ang all-new Alaska all-purpose creamer. So pwede kayo mag-stock ng marami nito. The more the merrier. Merry Christmas! Ang gustong-gusto kong ginagawa pag gumagawa ako ng fruit salad, inuuna ko munang i-mix yung base ng flavor ko. Kasi bago ko ilagay yung aking fruit cocktail, gusto ko na buo ko na yung lasa. So, with this, I used 3 boxes na chilled all-new Alaska all-purpose creamer. Depende kasi sa inyo kung gusto niyo talaga na masyadong matamis. Ako, gusto ko yung sapat lang. Gusto ko nilalasahan ko yung tamis coming from the fruits. Pero syempre, may ibang andar na binibigay itong condensed milk sa ating fruit salad. So we have here the condensed milk. I also used Alaska there. Meron din akong fresh fruits. I have here fresh pears and fresh apples. Ako lang, gustong-gusto kong naglalagay ng vanilla essence when I make desserts. It just brings out another different flavor. Kung ayaw niya naman, carry lang, doesn't matter. Ito lang yung kending na gusto ko for my fruit cocktail. Kung minsan naglalagay din ako ng vanilla ice cream na melted. Pero kung OA na sa budget, dahil naman kailangan. Ito lang ang kailangan niyo actually, yung all-new Alaska all-purpose creamer. So we will add our fruit cocktail. Marami na actually mga brands ng fruit cocktail ngayon na super budget-friendly. So you just check the brands. Mayroon kasi ng tropical, yun yung may papaya. Kung may tropical, para may international, may cherries, may pears. So this one, ito yung merong cherries. Pag gumagawa ako ng fruit cocktail, ayokong bumabase sa nakalagay lang sa can. I always add fresh fruits para mabuhay siya. Para may crunch. Gusto ko yung texture ng peras. Texture ng apple. You can use red or green apple. So ito, binabad lang sa water na may lemon para hindi mangitim. Meaning, hindi siya mag-oxidize. That's very important. Si Mami, pag gumagawa ng fruit salad, naglalagay siya ng peeled grapes. Kailangan peeled? Oo, kasi para masarap ang kain, para lunok ka na lang ng lunok. Ano ba yun? Kasi pag may balat, di ba, minsan may matanda na grapes, medyo mas siya, yung may ganit. How do you peel a grape? Isipin mo na lang, may pinagdadaanan ka. Diba? Kuko yun eh. Oo, anuin mo siya. Kasi hindi mo siya pwede i-boil para mag-wrinkle up yung skin niya eh. Talagang si Mami, alam namin kung sino sa amin yung may issue siya eh. Kasi yun yung pinakamaraming kailangan balatang grapes.
So, inuna kong gawin ng fruit cocktail kasi gusto ko siyang i-chill. So, there we have lahat ng fresh fruits and then we add our nata. Iba rin naman ang andar na binibigay ng nata de coco. Yung para kang may kinakagat na bubble gum na hindi. Basta masaya siya. Ako, favorite ko yung nata de coco. Si Mama, mother-in-law ko, nung nalaman niyang gustong-gusto ko yung nata de coco na binibili niya, binigyan niya ako ng mga 2 boteng malaking-malaki. Ang saya-saya ko. And then, what I like to add, because ako yung tipo ng tao ngang hindi mahilig sa matamis, pero pag kumain ako ng matamis, sinasamahan ko na maalat, kaya meron akong cube cheese. Ang sarap ng cube cheese sa fruit salad. Subukan nyo to. Pwedeng ganyan kalaki, pwedeng mas maliliit, yung halos, actually parang surprise happening siya na, ay, may cheese! Ay, ang saya! Wala akong ginagaya. Tawa-tawa na naman yung mga... Ay, nako, may mamimim na naman kayo. Okay, bibigay ko naman. Ideally, you want it very chilled or frozen. Kasi para kang may ice cream na fruit salad. Yung iba naglalagay pa dito ng shredded buko. Buko salad na siya, diba? So, ang daming pwedeng laro na pwedeng gawin sa fruit salad. Pwede kayo maghabulan habang kumakain ng fruit salad. So we will chill this and we will move forward in making our tomato cream pasta. Of course, using all-new Alaska all-purpose creamer. Ay, bakla! Nakakaloka kang bata ka. Okay. Kinabahan. Tama na ng puso ko. Okay. So, gumawa na tayo ng dessert. Which you would always do naman really ahead of time kasi you want it chilled, you want it rested, gusto mong buo yung lasa pag dinala mo na sa handaan. This tomato cream pasta recipe, it's very easy. It's actually somewhat healthy because we will be using canned tuna. Kung gusto niyo naman gumamit ng karne, okay din naman. Wala namang problema. Ito lang medyo mas nasa healthy-ish part na siya. We have here our boiling water for our pasta. I will be using penne pasta for this. Painitin ko na muna to. I could never get the names of the pasta right. Nang alin? I could This never one? get it right. Actually, ako rin naman. Iba-iba na pagpapalit ko ang penne sa rigatoni. Iba-iba na kasi yung sizes ngayon. May spaghetti, may spaghettini number 1, 2, 3, 4, 5. Yeah, I think we ought to have an episode to identify. Yes, we will do that. So you just want to make sure that super boiling water siya. Kailangan mas rapid pa yung boiling niya. We have drained canned tuna. We have canned mushrooms. Meron ako ditong fresh plum tomatoes. Meron din akong tomato sauce, oregano, a bit of water. We have our margarine and garlic. Again, this is our recipe, so feel free to add more. Bawas kung ano yung hindi nyo trip. Pero tried and tested tong recipe na to. Is that tuna in brine or in water? And oil. In oil. Ginit na siya. Start with our margarine, of course. The more the merrier. Huwag tayo magtipid, Pasko dahi. Gusto Are you mo using margarine? Margarine, you can use margarine. Pwede ring unsalted butter. Margarine lang is more budget-friendly. Pero, syempre, kung trip nyo yung butter, di mas bongga. And then, garlic. Again, nasa sa inyo kung sobrang gusto nyo ramdam yung lasa ng garlic. Kung hindi naman kayo mahilig sa maraming garlic, di at least essence lang ng garlic ilagay nyo. Kasi iba rin naman ang pagkabuo niya. You want to make sure na medyo nag-brown na siya ng very, very light. Ayoko siya maging toasted. So ideally, fresh tomatoes. Pero kung meron kayong canned tomatoes sa bahay, okay din. Kasi halos pareho naman yan. Kung minsan, sa mahal ng bilihin sa atin ngayon, mas makakamura kayo sa canned tomatoes. Kasi hindi siya nabubulok. Pwede kayo mag-stock niyan. Kung halimbawa may buy one, take one sa kung saan mang grocery, stock up a few, but better make sure that you check the expiration date. Then, I will add my tomatoes. Gusto mo lang na mag-sweat siya. Medyo durug-durug na siya.
So to this, maglalagay na tayo ng salt and pepper. Magbubuo na tayo ng lasa natin. And then our pepper. Bango na agad, ah. Yung butter and garlic talaga, perfect love team siya. Sa luto. Bangong pang-party, eh. Amoy celebration. Dahil medyo pang adults naman to, maglalagay na tayo ng chili flakes. Kung hindi naman siya pang adults or halimbawa pang family siya, lagay na lang kayo ng chili flakes sa tabi para lang may option yung ibang guests ninyo kung gusto nilang medyo maanghang yung pasta nila. Just a bit, kasi hindi ko rin kaya masyado maanghang. Ang ending nito, hindi ko ito matitikman. Well, tinitikman ko pa rin naman kahit maanghang. Mushroom. Our tuna. I think karamihan na ingredients na to nasa pantry nyo na or meron na kayong nakastock nito sa bahay. So anytime na magkaroon ng imbitasyon, meron na kayong recipe. A bit of tomato sauce. Hindi ko sasabihin a bit kasi sasabihin nyo, sabi niya a bit. Tapos isang galon ang nilagay. Hindi muna ako magsalita ng tapos. Yon. Parang gusto ko pandagdagan. Yan, okay. Konti lang yung ititira nyo. And then, our dried oregano. Pag gumamit ng dried oregano, kalma-kalma lang kasi pag naparami siya, may tendency na maglasa siyang damo at maglasa siyang kahoy. So, saktuhan lang. Kung meron kayo sa bahay ng Italian seasoning na mixed herb na, you can use that also. Ayan ako. Talagay na natin siyang lahat. And then, hayaan lang natin siyang kumulo. And this one, pag naluto na, tapos gusto niyo pa siyang andaran, pwede pa kayo maglagay ng maraming cheese and then bake it in the oven. Hanggang matunaw yung cheese, ay iba rin naman yun. I wanna make sure tama ang lasa niya. Para kung may gusto pa ako idagdag habang iniintay ko maluto ang aking pasta, parang gusto ko naglagay ng cheese dito. Okay. Gusto nila magsama-sama, okay. Nilagyan ko na ng cheese yung mismong sauce. Kasi iba rin naman talaga yung linamnam na binibigay niyan. I think I wanna add paprika. Kasi para mag-deepen yung red flavor niya at saka may smokiness siyang ibibigay. And of course, kung hindi ko siya lalagyan ng sugar, hindi to galing sa Judean's Kitchen. So, maglalagay tayo ng sugar. You can use cocoa sugar, you can use brown sugar. White is okay. Woohoo! Kung feeling nyo mas gusto nyo pa mas gawing celebratory yung ganap, add olives if you want. Pwede na kayong gumawa ng sarili nyong andar for this recipe. Kulang pa siya ng alat. Di pa ako happy sa alat niya. Minsan, pag gumagawa ka ng pasta, pat kulang siya sa alat, nilalagyan ko siya ng toyo. Instant lasa siya. So, tikman natin ulit. Ano yun? Na-happy na naman ako. Eto na, nabuo ko na yung lasa ng tomato base ko. This is the time na ilalagay na natin ating all-new Alaska All-Purpose Creamer. 1 box lang ang ginamit ko. Kasi dahil sa pagka-creamy niya and buttery taste niya, you don't need a lot. So you can just use 1 box at makukuha niyo na yung flavor ng creaminess ng all-new Alaska All-Purpose Creamer. And kaya siya tinawag na All-Purpose Creamer because nakagawa na tayo ng dessert, gumagawa pa tayo ng savory dish. So win-win. Ay, saya niya, oh. Para siyang pink pasta. Tikman natin. Malambot na kaya aking pasta. Okay na ako. Okay na ako. Ay! Okay na ako. Tingnan natin ang ating pasta. Oh, in fairness, may nakisama. Mapapaso ba ako? Buhay pa. Ayaw niya ma-shoot. Tigas pa niya. Okay, konti pa. Sakto lang. Magre-reduce ng slight yung
sauce ko. By the time na mag-reduce siya, fully al dente na yung aking penne pasta. Gawin niyo to. Alam niyo, marami kayo mapapasaya kasi karamihan ngayon talaga, di ba, lalo pag Pasko. Well, totoo o hindi? Hindi ba nagja-jeta kayo bago mag Noche Buena? Hindi Prepaid yan. ang tawag doon. Ha? Prepaid. Prepaid, oo, di ba? Pre-programming bago na Noche Buena. Kaya ang mga kinakain niyo muna, mga isda, mga... Hindi muna masyadong todo para pagdating ng Noche Buena, pag may lechon, pak! Sugod! Magtapos pa lang ng undas, jetahan na yan. Oo. So ito, yung medyo hindi naman nakaka-guilty. I will not claim na napaka-healthy nito. I won't. I'm just saying na at least nasa lighter version siya because we are actually using canned tuna. Okay ka na ba? May magpapatikim ba? Hi! Merong nagpresenta. Okay. Perfect. Patay. Gustong-gusto ko dito sa pan na to. Hindi ko na kailangan yung bitbitin yung buong pot sa lababo para i-drain. Kasi yan na siya. Ay, Maginette. May pagtaas pa ng paayan, ha? And then, you want to fold it. So, hot pasta noodles to hot sauce. That's the rule of thumb when making pasta dishes because yung mainit na noodles na pasta will actually soak all the pasta sauce. Pag hot to hot sila. Pero pag malamig yung pasta mo, tapos nilagay mo sa mainit na sauce, may makukuha pa rin naman, pero hindi sila masyado magiging close. So gusto mo mainit sila pareho para close na close sila. Ayay! I'm perfect. I'm so proud. So you see the chunks of mushrooms, the tuna hindi tinipid. Ang saya niya, buong buo, ang daming nangyayari. Naka-budget ka na, pero ang dami mo mapapakain using all-new Alaska All-Purpose Creamer. It's just 49 pesos. You can do so much things with it. You can make dessert, you can make savory dishes, pang gravy. Dami! Ay, tapos na tayo. Let's plate. Di ba yun yung mga ASMR? Ano yun? Anong tunog ng pisngi? Plok, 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 plok. Eto yan eh. Tayo magkakasubukan. 1, 2, 3. Look at that. You see, this is what impresses me about mothers and kitchen people in general. You guys have such practical strength. Hirap yan, ha? Mahirap yung ginagawa mo, ha? Practice makes perfect. Ay, oh. Ah! Isn't it so festive? Isn't it amazing? Okay, para mas bongga, we will grate some cheese on top. You can use Parmesan, you can use any types of cheese that you prefer. So ako, when I grate some cheese, gusto ko yung one stroke lang. Di ba, ganun tayo nasanay eh. Pero when you do it with one stroke, mas mahaba yung hibla niya, oh. Mas mahaba yung nangyayari. Mas ramdam yung cheese niya. And then, ikakalat lang natin yan. There! We're done! Hey, kukunin ko yung fruit salad ko. Wait a minute, kaping mainit. Hindi pala, wait a minute, pastang mainit. Wale! Ano naman? Mabait sila kung papasko na eh. We support each other, you know? Okay, we'll get our fruit cocktail. There we have it. We have made 2 dishes today. Fruit salad using all-new Alaska All-Purpose Creamer. And the same with our tomato cream pasta. Ito lang ang ginamit natin. We were able to make 2 dishes na magkaibang magkaiba ang experience. So,
Let's taste this, Daddy. Tiki man na. Atiki man na po. Yan na. So, na-surprise akong nagtigil ka sa torch, ha? Yes, hindi muna ngayon. Hindi siya time for torching. Okay. We go with the pasta first. Yes, please. Tayo sa taas. There. Okay, go. Mainit. Harap. Good stuff. Yep. Lasa mo yung creaminess, no? Very. Okay. Tapos pwede pa dagdagan ng hot sauce yan or chili flakes. I never thought tuna would work with cream. No? Oo. Gusto mo pa? Pwede naman kahit mamaya na pag natapos na yung food shot. Okay. Next. Ngak. Ito, perfect to pag chilled overnight. Hindi ka Gen X pag hindi ka lumaki ng Fruit may fruit salad, salad no? sa Pasko. Yun talaga yung bumubuo sa Noche Buena or sa kahit na anong handaan, kailangan may magdala ng fruit salad. Not sure if it's even Gen X. Baka nga boomer pa lang, no? Oo naman, tagal na yung fruit salad. Ha? The silent generation. Aren't we the silent generation? Harap. Oh, yeah. Oh, yeah. Di ba, Oh, yeah. pag nakakagat nyo yung fresh na prutas, Yeah. mas exciting siya kainin. Para Oh, kasing yeah. ang dami nangyayari, ang gulo-gulo. I'm trying to get that cheese, though. Cheese. Okay? Cheese, apple, and grape. That's pretty wild. There you go. Harap. Go. Huh? Go. Oh, Oh, nakuha mo yung cheese? Go. Yay! Charap! Donkeys. Good stuff, yeah. Okay, so there you have it. We made 2 dishes just in time to make it a part of your Christmas Noche Buena list or sa mga potlucks. At least meron na kayong bala kapag halimbawang may nag-invite sa inyo, meron na kayong gagawin. It's very budget-friendly, so easy to make. You don't need to have a special skill para gawin nyo to. So that's our episode for today here at Julian's Kitchen. Thank you everyone for another fun episode with you guys. Please don't forget to like and subscribe. Leave your comments below kung meron pa kayong mga suggestions and kung ano pa man. And of course, don't forget to be grateful, be kind, and pay it forward. God bless you all, and Merry Christmas! 50 days! 50 days! We wish you a Merry... Ano nga ito ginawa ko? We wish you a Merry Christmas! Oy, wag! Mahal yan! Yes! Happy ang lahat! May fruit salad, pang merienda. Yahoo! Potluck, tomato cream. Spots lang! And